Hello guys! Welcome back to my channel. So, ngayon guys, ay nagpapaligo ako sa aking alaga na si Kuko. Ang aking parrot. Ayan siya guys. Paliguan ko siya, sobrang init. At linisan ko ang kaniyang kulungan. Ayan. So, umpisahan na natin guys. Let's go, Coco. Ang gulong yung kulungan niya. Ayan guys. Buksan muna natin ang pintuan. Diyan po siya. Buksan ko muna ang pintuan guys. Dito ko siya bilad. Sobrang init.
na siya. Bilat siya dito. Ayan. Ayan siya. Bilad ka. Bilad ko muna siya guys ng mga 15 minutes. Tapos kukunin ko na siya. Kasi bawal sa kanya na hindi matuyot yung yung balahibo niya. Baka mamatay siya. At lagot ako. Kaya ibilad muna natin siya. Kaya sensitive kasi siya ito guys. Kaya noong niliguan siya ng alaga ko, tapos hindi siya binilad guys. Ayun, nanginginig siya. Natakot yung amo ko. Baka mamatay. Kasi sobrang mahal ko ito guys. 4,000 real I think. Ganun yung bili ng alaga ko. Kaya ayan, ibilad muna natin siya. Ayan guys, direct na direct ang araw. Ayan yung sa labas sa harap ng bahay namin. Ayan doon. Ayan yung first gate, tsaka second gate, at tsaka dito sa likod na yan, may third gate yan. Kaya ayan. So, iiwan ko muna yan si Coco, yung alaga ko. Kunin ko yan siya mamaya after 15 minutes kaya. So, i-update ko kayo mamaya guys pag tuyo na siya. Ayan, bigyan natin siya ng tubig. Ayan yung tubig niya. Ito yung pagkain niya. Ito yung pagkain niya guys. Ayan, kain ka na Coco.
Ito yung sala namin guys. Ayan, hindi naman masyadong malaki yung sala. Tsaka yung dyan, kwarto na ano kung dyan. Ito yung hagdan. Sisay kami itong kwarto na ano natin. Ayan. Ito yung room isa. Ito yung CR. Linisan ko muna kasi ayan ang dami. Dami tayo. So, bye guys. So, ayan na nga guys. Tapos na akong nagpaligo sa aking alaga na si Kuko. Ayan, ano na siya. Gwapo na siya. Maganda na yung, yung kulay ng balahibo niya. Green na talaga. Kaya gustong gusto niya yan maligo ngayon guys kasi sobrang init. Kapag sobrang ingay niya yan, ayan, ibig sabihin magpaligo na yan siya. Kaya, ayan. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. So sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell button para updated kayo sa aking susunod na video. Bye guys! God bless everyone!